Hi guys, this is M and welcome back sa aming munting channel. Sa mga bagong dayo dyan, kung gusto niyo ng mga videos na magtuturo sa inyo kung paano kumita ng pera gamit lamang ang iyong phone at internet. Habang nasa bahay ka lang at pakuya-kuya-kuy lang. I-smash na agad ang subscribe button at huwag din kalimutang i-ring ang notification bell para updated ka sa mga videos na ilalabas pa namin. At huwag niyong skip ang video para masundan niyo ng maayos ang ituturo namin. Simulan natin ang tutorial. Ngayon, ang tanong, kung may Clipclaps kayo na app. Kung wala pa, punta lang kayo sa Play Store, tapos i-search nyo lang ang Clipclaps. Yan. Tapos install. Ngayon, sa akin, naka-install na yung app. Kaya, open na lang. Yan. Ngayon, ituturo ko muna sa inyo kung paano kunin yung libreng $1 sa app na to. Una natin gawin is pindutin nyo ang rewards. Tapos, hanapin nyo yung redeem button sa taas. And i-click nyo. Tapos, ilagay nyo lang tong code na to. And press redeem. Yun. Nakuha nyo na yung dollar nyo. And press continue lang. Ngayon, ituturo ko na yung hidden technique. Firstly, punta muna tayo sa Play Store. I-search natin ng auto clicker. Yan. Siya tong nasa taas. Yan. Tapos i-install nyo lang. Sa akin naka-install na, kaya open na lang. Yan. Tapos, punta natin click natin tong enable ng multi-targets mode. Yan. New configuration. Yan. Tapos yan, punta tayo dun sa ating Clipclaps. Yan. Punta lang tayo ulit sa videos. Yan. Tapos, gagawin nyo lang is pindutin nyo lang ng matagal yung plus. Yan. Tapos lalabas tong pahaba na to. Tapos, ito, itaas nyo lang to dito. Tapos, itong number is ibaba nyo lang. Yan. Tapos, i-click nyo lang yung number. Yan, may lalabas ang itong box. Ilalagay nyo lang dito is 1,000. Tapos, 100 lang yung milliseconds. So, okay nyo. Yan. Tapos, pangalawa, pindutin nyo ulit na matagal yung plus. Yan. Tapos, ito, itatapat nyo lang dito sa 1. Tapos, ito, itatapat nyo lang doon sa taas. Tapos, click nyo ulit yung 2. Tapos, pindutin nyo lang ulit itong 1,000 milliseconds. Tapos, okay. Yan. Papansin nyo sa baba, naka-freeze yung oras ko para dun sa panonood. Ngayon, ipi-play ko lang tong auto-clicker. Yan. Automatic siyang ginagalaw yung screen para tumuloy yung oras sa Clipclaps. Ayun. Ngayon, pwede nyo nang gawin ng lahat ng kailangan nyong gawin sa bahay na hindi nyo ginagalaw yung phone nyo. And kumikita kayo habang iba yung ginagawa nyo. Ayun. Sana nakatulong ulit ako sa inyo. At kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng mga videos, huwag kang mahihiyang i-smash ang subscriber button at i-ring ang notification bell para updated ka sa mga videos na lalabas sa aming channel. Salamat sa pagsuporta sa aming munting channel